Oh, hain naman doon na kiss siya na niyo. Kas ba ako kitang halat? Nabuan na kita yung halata. Bahala daw siya. Di ako nakaka-focus sa endo. Oh, hain naman doon na kiss siya na niyo. Kas ba ako kitang halat? Nabuan na kita yung halata. Bahala daw siya. Di ako nakaka-focus sa endo. Oh, hain naman doon na kiss siya na niyo. Kas ba ako kitang halat? Nabuan na kita yung halata. Bahala daw siya. Di ako nakaka-focus sa endo. Oh, hain naman doon na kiss siya na niyo. Kas ba ako kitang halat? Nabuan na kita yung halata. Bahala daw siya. Di ako nakaka-focus sa endo.